Tinututukan ngayon ng lokal na pamahalaan ng Toledo City ang pagpapalakas ng sports tourism. Makikita ito sa iba't ibang aktibidad kasabay ng selebrasyon ng kapistahan ng syudad ngayong buwan. Narito ang report ni Aileen Navarro. Target ngayon ng Toledo City na maging sports hub ang syudad sa probinsya ng Cebu. Sa katunayan, sinabi ni Toledo City Mayor Marjorie Perales na nais nilang maging host ang lungsod ng Central Visayas Regional Athletic Association o CVRA Amit. Matapos ang opening salvo ng Fiesta Celebration sa Toledo City nitong June 1, ikinasa na agad ang Joyful Sports Fest kung saan mayroong itong 15 sports event na dinarayo pa ng mga players mula sa ibang lugar. Iilan dito ay ang pickleball, badminton, pistol shooting, softball, bangkarera at marami pang iba. Sa among master plan here beside the sports center, we have the oval, we'll be having the grandstand, puhod, and the swimming pool also. Sports tourism and dili man siguro ni ambitious enough, but ang gusto sad nako nga maka-host mig CVRA in the near future here in Toledo City. Bukod naman sa sports, hindi rin magpapatalo ang Toledonhon sa galing nito sa kanilang mga talento maging sa pagsayaw at lalong-lalo na pagdating sa pag-awit. Gaya ng branding nito na Joyful City, kasiyahan ang atid ng mga aktibidad sa syudad. Kamakailan, nagtipon-tipon ang 38 mga barangay captain, kanilang mga kagawad, opisyal at mga residente nito para sa congressional, governors at ABC Night, isang gabi ng kasiyahan na handog ni Cebu Governor Gwen Garcia, Congressman PJ Garcia at ni Association na Barangay Council President Pedro Atancipada Jr. Ayon naman kay Mayor Perales, maging joyful o masiyahing mamamayan ang hangad niya sa mga Toledonhon. Ang pagsugod namo ani is let's make Toledo City a joyful city. Pingsud man ang COVID. Ang amo gyapon mao gyud to among vision, despite the pagsuway sa kinabuhi. There's no reason nga magluya-luya mi diri. So padayon ang pagserbisyong, malipayong pagserbisyo. Despite all the problems in life, makaya ra gyud nato tanan. Makaya basta we have the positivity and the blessings from Almighty. Sa darating na June 12, ang finale ng kanilang tatlong selebrasyon, ang Fiesta, ika-120 taong Philippine Independence at ang kaabang-abang na Hinulawan Festival. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.